So, good morning mga pap. Siguro nakita nyo naman sa thumbnail natin kung ano bang agenda natin sa araw na ito. So magpapakabit tayo ng mini driving light. Malayo-layo yung lakbayan pa to. Sa Caloocan pa tayo magpapakabit. So magkakabit nga pala ng mini driving light natin si Boss Bernard. Boss Bernard lang malakas. Nagustuhan ko yung posisyon ng mini driving light niya na ano, sa winker daw nakamount. So pakita ko na sa inyo mamaya pagdating natin doon. So what's up sa inyo mga kapap? Tayo yung nagbabali. Guys, kararating lang natin. So nga pala yung in-order nating slider kay Boss Bernard. So kinakabit na niya ngayon. Mamaya yung mini driving light naman yung papakita natin mamaya. Dito na lang. Mariano Forte, malapit ka na sa left turn zone. Dito. Pangatlong kanto. Thank you, Pops. Thank you, sir. Ano naman?
guys, ito nga pala yung continuation ng video natin. Medyo tanghali na kasi tayo nakauwi, kaya hindi tayo nakapag-testing yung pinabit natin na mini driving light. So ngayon papakita ko sa inyo kung gaano kalakas itong DSK mini driving light version 5.